Hello my dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang i-share ko sa inyo ngayon. Alamin natin paano ba makikilala ang singular at plural verbs at dahil ito talaga ang pinaka-problema sa subject-verb agreement pag-identify kung singular or plural verb ba ang gagamitin. So aside sa kailangan nating identify na singular or plural ba yung subject, yung noun or pronoun na ginamit, dapat alam din natin ang itsura ng singular at plural verbs. At sa pagkikilala natin sa singular at plural verbs, dapat alamin muna natin ang 3 basic types of verbs. Ito yung main verbs, helping verbs, at saka linking verbs. Ang main verbs ay yung nagpapakita ng aksyon or sitwasyon sa sentence. So, pwede itong mag-isang gagamitin, pwede rin may kasamang ibang verbs o yung helping verb. Ito, kagaya nitong mga examples, mga main verbs ito. Pwede silang mag-isa lang, pwede rin silang may kasamang verbs na iba, yung helping verb. Halimbawa, ang main verb ni eat. So, pwede siyang mag-isa, simple present tense. Mag-isa rin siya, simple past tense. Pero sa present continuous tense, meron siyang kasamang ibang verb, are, isang helping verb. So again, ang main verb, pwede siyang mag-isa lang, pwede rin siyang may kasamang ibang verb. Ang helping verbs naman ay yung mga tumutulong sa main verb para makapag-express ng singular ba, or plural ba, or perfect tense ba, or continuous tense ba. Tinatawag din itong auxiliary verbs. So ito ang iilan sa mga halimbawa ng helping verbs. Dahil helping verbs sila, tumutulong sila sa main verb. Meron silang kasamang verb. Hindi sila pwedeng gamitin mag-isa sa sentence. So, gaya nitong has given, was eating, will bake. Ang linking verbs naman ay yung mga taga-connect sa subject at sa complement. Ginagamit sila para ma-describe ng complement ang subject. So, sila yung nagko-connect sa dalawa. Ginagamit ito sa mga subject linking verb complement pattern na sentence o yung SLVC. Ito yung mga halimbawa ng mga linking verbs. Meaning, wala silang kasamang ibang verb. Meaning, ang kasunod nila ay mga complement. Ang am, is, are, was, were ay mga linking verbs pag hindi verb yung kasunod nila, kundi mga complement. Ano ba yung mga complement? Tingnan natin yung mga examples. So, ito yung mga sentence pattern na ginagamitan ng linking verbs. Si subject, si linking verb, at si complement. Ang complement madalas ay isang adjective o isang noun na tumutukoy sa subject. So, ang nagko-connect sa kanila ay yung linking verb. So, ang is, ang are, wala silang ibang kasamang verb, tapos kasunod nila ay complement, isang adjective or isang noun, sila ay linking verbs. Yung iba namang verb na tumutukoy sa mga senses or mga state na sinusundan rin ng complement, adjective, or noun ay isa ring complement, gaya ng seems. So, yun yung tatlong basic types of verbs. Alamin natin kung ano bang itsura ng singular and plural main verbs. Ang main verb ay makikilala lang natin na singular or plural siya kung siya ay nasa simple present tense, tapos active voice siya. So, wala siyang kasamang helping verb. Meaning, kapag solo siya, ng simple tense yan. At kapag past simple naman yan, di natin kailangang i-identify as singular or plural. Basta solo ang main verb, tapos naka-past form. Gaya nito, she ate the bread yesterday. They ate the bread yesterday. Hindi ito ginagamit sa mga subject-verb agreement tests kasi pwede siyang i-partner sa singular at saka sa plural form na subject. So, madalas yung ginagamit sa subject-verb agreement na test ay yung simple present tense dahil dito nakikita kung ano ang singular at plural form. Gaya ng examples, he, singular, always eats bread. They, plural, never eat bread. So, kapag singular yung subject ng sentence, ang simple present tense ng main verb ay may S sa dulo. Pero,
Kung plural yung subject niya, ang plural form ng main verb ay walang S sa dulo, yung base form niya. Now, paano naman makikilala ang singular at plural na mga helping verbs? Ang am, is, at ang past form nito na was, at ang has, ay ang mga singular na helping verbs. Kapartner ito ng mga singular form na subject. Gaya ng I am, gaya ng I am taking, I was given, she is doing, she was told, he has received, he has been given. Ang are naman ang plural form ng am at saka is, at ang past tense nito ay were, na pang plural din. At ang plural form ng has ay ang have. So ito mga helping verbs sila ginamit kasama ang main verb, are making, were given, are doing, were told, have received, have been given. Pero ang past form ng has at have na had ay wala itong plural or singular form. Pwede ito sa singular noun, pwede subject, pwede ito sa plural subject, gaya din ng mga modal helping verbs or modal auxiliary verbs. Wala silang pinipiling subject, plural or singular ay pwede nilang maging kapartner. Ito rin ang mga itsura ng singular at plural na linking verbs. Ang am, is, at ang past form nila na was ay mga singular na linking verbs. Itong mga state verbs naman at mga sense verbs, katulad ng sounds, smells, mga simple present forms sila as linking verb, kailangan nila ng S form sa dulo. So, I am a woman. She is strong. He was the leader. It seems okay. At ang plural form ng mga linking verbs ay ang are, ang were, at itong mga verbs na to na walang S sa dulo. Are strong, were the leaders, seem okay, smell sweet. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video nito, i-share niyo na rin sa iba para may ma-learn na rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!